Hello mga ka-icing and welcome back to my YouTube channel! At kung bago ka lang sa aking channel, ay mag-subscribe ka na at click mo na rin ang notification bell para updated ka lagi sa aking mga videos. So for today's video guys, ay mag-a-unboxing tayo. Ang ating i-unboxing ay galing sa aking workmate ko siya dati. And may mga products sila na binibenta. Ito ay ang itong product na to ay matagal na itong binigay sa akin. And ngayon lang ako nakapag-time para ma-unbox siya kasi super busy sa work and ang daming ginagawa. So ngayon, i-unbox na natin siya. Excited ako dito kasi ang tagal-tagal na talaga nito. So yun guys. So, ang i-unbox natin ay galing sa lawagcandles.ph. Ito ay handmade soy candle. And guys, saktong-sakto to sa darating na Valentine's. Pagtirik nyo na ang mga nasawin yung puso nyo. Pagtirik nyo na ng kandila. Para sa mga masasayang mga relationship or mga sugatan at mga namatay na puso. Char. Pwedeng-pwede ito. Pwedeng-pwede kayo dito. Order kay lawagcandle.ph. So, titingnan na natin kung gaano kaganda si Lawag Candle in 5, 4, 3, 2, 1. So guys, ito na ang ating handmade soy candle na galing sa Lawag Candles PH. And lalagay ko mamaya sa description at ipa-flash ko kanilang FB page para sa pag-order nyo, magustuhan nyo ang ating Lawag Candles. Sure ako magugustuhan nyo siya kasi maganda talaga siya guys. Maganda talaga siya mga ka-icing kaya order na kayo. So yun, open na natin siya. Diba? Napakasimple lang ng packaging niya pero ang lakas ng dating. Kasi yung ribbon niya talagang personalized. Nakalagay pa na handmade. And thank you. This package is happy to see you too. Yes, I'm happy to see this. Kasi super tagal na talaga ito. Talagang hinihintay ko talaga. Ngayon ko lang ma-unbox. So, paano ba natin siya i-unbox? Oh my God, parang ayoko siyang tanggalin. Paano ba? Oh my God. Dahan-dahanin na lang natin kasi ayoko talaga siyang sirain. Sorry. Ayan na. Oh my God! Ang ganda niya. Wait lang. 1, 2, 3. Wow! Ang ganda niya, guys. Snap and share. Tag us in your pictures, video, FB Lawag Candles PH. So, yun yung kanilang FB page. Lawag Candles PH. Search nyo na sila, guys. And lalagay ko din siya dito. Ipa-flash din natin. Wala, ang ganda nyo. Yung ano pa lang.
So, meron din silang nakalagay dito na instruction para kung paano niya siya i-handle and paano siya aalagaan to candle na to. Soy wax has a memory to ensure that your candles don't tunnel. Make sure to always burn candles until the wax pool has reached the edge of the container. Before lighting your candle each time, make sure to trim the wick to 1/4 inch. This ensures a proper burn. Alam niyo guys, first time kong mag-unbox, first time kong makatanggap ng ganito product ng candle. And feeling ko ito yung magiging favorite ko na candle. Baka mapa-order pa tayo nito. So yun, lit candles are hot. Never touch a candle jar while it is lit and allow sufficient time for a candle to cool off before handling. Syempre, kasi mainit talaga siya. So, handle with care. Wow, handle with care. Keep lit candles in sight while burning and away from anything flammable. Never leave children unattended near an open flame. Yes. So, yun na. May kita na natin. Oh my gosh. Very, talaga siya. Pati yung yung pa-cover niya dito bago yung pinaka-product ay very handmade. Talagang, tingnan nyo. Parang effort talaga. Effort na ginawa to. Ang ganda, ang ganda, ang ganda. Oh, bongga. Ano to? Parang to. Alam mo yun sa mga pompoms. Char! Ganda, ganda, ganda. Oh, nakita ko siya. Wait lang. Ang ganda. Ah! Oh my God. So, bubungad sa'yo na I will love you till we're old. Pinagtagpo pero hindi tinadhana. So, itong side na to ay for happy relationship and ito naman ay for not so happy. Mga pinagtagpo pero ayun, hindi naman tinadhana. Pasok Moira. Char. So, ang ganda guys. Lawag. And meron siyang nakalagay na meaning talaga niya. Adjective, bright, light, clarity. White tea and ginger. Natural soy candle. Handcrafted. Ang ganda. Talagang effort. Super effort. Talagang handmade talaga siya na. Effort talaga guys. Ang ganda niya. And super eye-catchy kasi yung nila, yung lagayan talaga ng candle nila is maganda siya. And matibay. Para siyang baso. Char. And 100% hand-poured soy wax candle talaga. Wala akong masyadong alam sa mga soy wax kasi first time ko to. Pero ang ganda niya talaga, parang ewan ko. Char. So next is itong kanilang I will love you till we're old. 100% hand-poured soy wax candle din siya. Yan. Super ganda. Ang ganda niya. So, let's open na. Let's open na this. Alam mo ba, maganda itong ilagay sa mga altar kasi hindi siya yung ibang kandila na na masyadong delikado pag nilagay sa or iniwan sa sa altar. Ito parang kahit leave mo siya doon ng magdamag. Feeling ko naman safe kasi matibay yung kanyang lalagyan. Hindi siya basta-basta matatapon or matutumba, ganyan. So, let's see. Oh my God! Dito, pagbukas pa lang ay makikita mo na
Syempre, may warning sila. Burn within sight. Keep away from flammable objects. Keep away from children and pets. Yun. Isa pa yun. Magandang kinaganda dito kasi talagang nagpapaalala sila, nagwa-warning sila na keep away from children and pets talaga siya. Meron silang warning sign and instruction din, burning instruction kung paano mo siya gamitin, syempre. Kasi ganito siya, hindi siya yung parang natural lang na kandila na nabibili nating tag 5 piso. Ano siya, ganyan para siyang, alam niyo ngayon ako nakakita ng ganito, promise. Ang ganda niya. And dito pa lang, sobrang maamoy. Ang bango. Ang bango niya. Hindi ko alam kung pag sinindihan to, mas yung amoy, mas lalabas yung amoy. Ang bango niya dito pa lang, hindi pa siya nasisindihan. Sobrang bango niya, guys. Sobrang ganda ng lawag candles. Kaya, hindi kayo magsisisi. Swak na swak din to pang regalo sa mga mamis, sa mga titas, or kaya sa mga jowa nyo. Maganda din to, maganda din tong gift. Kung ako siguro makakatanggap nito. Ay, nako. Lalagay ko to sa altar namin. Kasi ang ganda niya. And ang ganda ng pagkakagawa. Ang ganda, guys. Ang ganda. Wala akong masabi. Ang ganda. So, yun. Kung paano siya sisindihan. Kasi nga, hindi tayo familiar masyado sa ganito. Kasi yung lagi namin binibili yung tag 5 piso lang. Char! Ito, pang social to, Syalan itong candle na to, pangyayamanin, di ba? Simple lang yung kanyang box, pero yung loob niya super sulit. Ang ganda. Yan, kung paano siya sindihan, nandito rin. Para yung mga wala talagang tawag dito, walang masyadong alam sa mga ganitong candle. May instruction sila dito, hindi kayo mawawala ng landas. Char! Hindi kayo kung anong gagawin nyo, diba? So, ang ganda niya. Lawag, ang ganda. So, next naman, ito. Ay, sorry. Wow! Yes, also, sa kanilang takip, sa ilalim ng kanilang takip, meron ding warning and burning instruction. Anong flavor? Fresh bamboo. So, yung kanina is white tea and ginger yung amoy niya. Ang bango. Ito rin yung fresh bamboo. Ang bango niya. Alam nyo, guys, sa office namin, yung dati kong office, yung lalagay naming pabango sa office yung bamboo. Kasi sobrang maamoy talaga siya. What if pa kaya pag ganito, pag sinindihan siya, ay ito, guys, hindi na siya yung katulad na parang kahoy. Ito na parang na siya, parang yung katulad sa mga nakita natin sa mga sa mga tindahan niya. Pero ang syala ng niya. Ang ganda. Ito kasing fresh bamboo, maamoy talaga siya. Kumakalat siya sa kwarto. Kaya siguro pag sinindihan din to, super amoy ko. Oh my gosh, lawag. Super, ang ganda yan. Kaya mga ka-icing kung gusto nyo, Kaya mga ka-icing kung gusto nyo ng pangregalo, swak sa Valentine's Day, sa pagdating ng Valentine's Day. Umorder na kayo sa Lawag Candles PH. Super sulit, super ganda, and super magugustuhan to ng inyong mga mommies. So yun na nga mga ka-icing, super ganda ng Lawag Candles na in-unbox natin today. And super nagustuhan ko siya, ang ganda niya, super. Yung packaging, wala akong masabi. Simple pero may dating, ang ganda.
lalo-lalo na yung pinaka-product nila, yung packaging na yung lagayan, yung ano tawag ba? Emboss, tatak ng lawag. Diba, ang effort talaga nilagay. Parang first time ko talaga makakita ng ganito. Ang ganda. Sulit na sulit to, pang regalo sa darating na Valentine's or kahit hindi Valentine's anniversary or kaya gift nyo sa parents nyo, pang regalo, ganyan. Super masusulit nila to. At super ganda. Wala akong masabi. Kaya mga ka-icing, order na kayo sa Lawag Candles PH dito sa kanilang FB page. And marami pa silang ibang klaseng mga candles na mga ganito. May mga hugot sign din sila, kaya super eye-catchy, super, lalo na ngayon mga millennial, di ba? Lalo na ngayon mga millennial na tayo. Kaya magugustuhan nyo talaga to. I highly recommended this, guys. The Lawag Candles PH. Order kayo sa kanila. Hindi kayo magsisisi. And yung mga may-ari pa ng page na to at ng mga gumagawa nito ay super babait din. Kaya super recommended ko tong Lawag Candles na to. Thank you so much, Lawag Candles. More candles na lang. Thank you for watching this video, guys, and I hope nagustuhan nyo ang ating unboxing for today. And super mag-order na kayo, wag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Umorder na kayo sa Lawag Candles PH. Di kayo magsisisi. So, thank you for watching, guys. And I hope nagustuhan nyo ang aking unboxing for today. At kung nagustuhan nyo ang aking video for today, please hit like and subscribe sa aking YouTube channel. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please mag-subscribe ka na. And click mo na din ang notification bell para updated ka lagi sa aking mga videos. And thank you for watching, mga ka-icing, and bye! What a wonderful